welcome guys, welcome to my channel, welcome sa mga kung dyan Sige. Nakukuha sa po, no? Oo, ako ang sulihan ko kasi Welcome guys. So, ito pa sa Lindot, yung humanitarian services para palinyaw. Dito yung social distancing ng bata, no? Ako na sa Lindot. Pwede na kang magagot ng sa buwan. wala na sa susyo, matagaan. Ito pa malinday ako eh. Matanawa sa naman kung naaba. Oo, makuha na kuha. Oo. Kay video ang matanong lang sa dito. Sir. Yeah. Sir. Awa to ha? Okay. Sosial mo, busy mo. Ha? Ikaw yung sosial. Terus yung high-field jeep, kunin yung punutan na. Kailan naman. Biunahan ko. So ako. Yan ang ako. Kira ng Yawa. dito ano yan? Himo. Ate mo agad ito himo rin yan, right? Pagkaon mo. Tadi. Ano ginagawa dito yung mga hindi nila maniniwala pa. Pwede na din ko nakikiti. Saro kita lagi. Oo, medyo ko lang. Ayan, himo ba yan? Kataran. Pwedeng. Bisikal ba? Ano na dapat? Bumara ko. Pwedeng. Ay, bisikal ba? Bibit. Ano yung punikuan? Ano yung Itong tino. parang wala ako din. Bumalik na. Bisikal dito. Oh. Angas. Pila ka lang anak ko, kaya mo rin bigyan na. Hindi kita rin. Normal kita mo. Normal. Ako dyan pahay mo ka lang ko sa rin. Oo. Ang dawat mo sa ito ha? Karabita, tag-5. Pila ka kitas niya. Naghanap ka rin ng kapatid. Libre na basta sa ninyo. Pagsaon lang. Basta sa ninyo, libre. Pero mga kain barangay di. Bada. Hatag mo yung bugas ito nga to. Natang na dyan bugas ka. Kasi parang ko Ang sila. galing buhok lagi. Sila bugkaras. Ano di ako Mga bata. O di ingon nga uli. Pinili ko. Yung flavor ko. Di say, masama makapundo ka Mga soko yung mga bata ko. Kan? Mga soko to dito tagaan. Kalau basta makapundo ka ba. Okay, ginubrand ko gusto. Gahapon na. Senior ko ko. Dapat magiging manang ato aircon ko. Ano sa Aircon kaya di paning ton.